Meron po 130 at 120. Yan po yung mga kada piraso, no? So shoutout sa iyo, Kabugris. Good morning. So yan po yung update natin sa mga kada piraso ng mga bangus na latag niya rito sa kanyang pwesto. 50 pesos sa mga latag po dito ng isdang lapad. Dilis po natin ay 50 pesos. Banak 50 pesos at 100 pesos sa mga tumpukan po na bentahan dito ni nanay. Masarap inihaw, oh. Kaya ganito magkano kilo? 130, no? Sa mga ganito pang inihaw. Magkano lapu-lapu, Pogi? 240. Sagisi? 200. Snapper? Parehas lang. Parrot fish? 180. Labayita? 200. Kabisado na. Pwede na pala iwanan talaga, Ate Brenda. Oh, pwede na rin pala mag-asawa. Alright, so isang magandang umaga pong muli sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market, no? Sa mga nagtatanong po kung anong lugar po itong bayan po ng Malabon, ito pong lugar ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So update natin yung kanilang mga latag na ating madadaanan o maiikutan sa kanilang pwesto. So samahan niyo pong muli si Boss Lando X Flores. So tara, let's go. Alright, dito sa pwesto ni Kabugris. So ganito yung latag ni Kabugris ng kanya mga kada piraso ng mga bangus. Meron po 130 at 120. Yan po yung mga kada piraso, no? So shoutout sa iyo, Kabugris. Good morning. So yan po yung update natin sa mga kada piraso ng mga bangus na latag niya rito sa kanyang pwesto. At dito may gulyasan tumpukan. Ito po yung galunggong, no? Yun na po yung mga presyo ng mga latag dito. 100 pesos sa mga isdang tumpukan. At 50 pesos galunggong. Pre, salamat. Thank you. Shout out. Good morning. Alright, so dito naman tayo, no? So ganitong kalalaki lang po yung mga latag ng galunggong na kanilang bentahan. So mga presyohan dito ay 50 pesos sa mga tumpukan. 50 pesos sa mga latag po dito ng isdang lapad. So yun po yung mga presyon dito, no, na mga kanilang bentahan. So dito gulyasan 190 lang. 190 per kilo. Medyo talagang tumaas ang presyo, no? So itong kalalaki lang po yung mga gulyasan, no, na bentahan po 190 po ang per kilo. So yung mga galunggong ay biglang lumiit. 50 pesos sa mga presyo, no? 180 lang po, 180. At dalagang bukid 100 pesos tumpo. At mga dilis po natin ay 50 pesos. So presyo ng mga isdang lapad po rito ay 120 yung mga per kilo. At meron din po mga tumpukan. Ang ganda ng mga lapad natin, no? Yan yung masarap ituyo, yung ganitong mga lapad na isda. 120. Tumpukan ay 50 pesos. At dito pa tayo sa iba pang mga latag, no? Wala si galunggong dito at malinis yung kanyang mga pwesto. At ito yung mga 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan. Iyan po yung mga sapsap na fresh, banak. 50 pesos at 100 pesos sa mga tumpukan po na bentahan dito ni nanay, no? At ganda rin po rito. Ayan, mga tumpukan po, no? Ayan, ang mga latag, no? 130 at 120. 130, no? Sa mga presyo ng mga bangus natin dito na kada peraso. So ito yung latag naman ni Boss Warley.
At ito yung kada piraso. Meron po tayong 130, 140, 170 kada piraso po ng mga bangus, no? Alright, so dito tayo kay Kuya Romy sa mga presyon ng kanyang mga tilapiyang Batangas. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Ba't kahapon wala ka? Wala, mas mapakiramdam. Ayun, pero sumayo ka, ha? Oo. Magkano pa presyo ngayon? Ganun pa rin, 120 idol. 120 pa rin po yung mga presyo ng tilapiyang Batangas dito ni Kuya Romy, no? So Kuya Romy, maraming salamat po. Shout out po. Salamat sa'yo. Tinahali ka ngayon ha. Opo, at medyo nandun ako sa baba. Sa baba. Oo. Ari. Pre, good morning sa iyo. Nakakabahan natin itong bato, no? Ay, sa kabila. So, magkano yung mga kilo ngayon ng bangus? 200. Isa tilapiyang Batangas. 100 pesos, no? Yan po yung mga presyo ng latag ni Paring Ben sa Malabon. Pre, salamat. Thank you. Ito yung mga isdang masarap inihaw, oh. Kaya ganito magkano kilo? 130, no? Sa mga ganito pang inihaw. Salamat, thank you, thank you. At ito naman yung latag ni Kuya Warren. Mga lapu-lapu. Ayan, nagbibigay si Kuya Warren ng pera ngayon. Labahita at lapu-lapu, no? At isang binduan na latag ni Kuya Warren dito. Nahanap ko ng babae. Ano babae? Babaeng isda. Hanap ko nga ako. Iyahanap. Kuya Warren, saan kaya tayo makakita ng babae isda? Wala ka dyan. Alam mo kung naman pinabibili niyan, kondom. Magkano presyo Kuya Warren sa labahita? 200 ang per kilo. Lapu-lapu. 240, 180, 200. So yun po yung mga presyo ng sagiti, binduan, lapu-lapu at labahita. Kuya Warren, thank you ha. Salamat. At ito naman tayo kay Ate Brenda. Ito yung mga latag niya ng mga labahita, parrot fish, at mga lapu-lapu, sagiti at binduan, at snapper. Medyo mabilis na tayo ngayon kasi mainit na, no? Magkano lapu-lapu, Pogi? 240. Sagisi? 200. Snapper? Parehas lang. Parrot fish? 180. Labahita? 200. Kabisado na. Pwede na pala iwanan talaga, Ate Brenda. Oh, pwede na rin pala mag-asawa. Hanap tayo babae. Ayaw. Ayaw. Ang nga, masyadong madiin yung sabi, ayaw ka agad. Alright, so yun po yung mga price update natin sa latag ni Ate Brenda. Salamat, Ate Brenda, thank you po. At ito naman yung presyo na mga bangus ni Nanay Noemi. Good morning po, shout out po. 160 sa mga bangus na kada piraso po, no? Ayan ang presyo. Nanay Noemi, salamat po. God bless po. Okay, thank you po, thank you. At yun po yung mga update natin dito sa mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So sa mga gulay na ating pinapasadahan dito, yan po ay pansaktuhan sa inyong mga bibiling pangsahog, sa inyong mga lutuing ulam, no? Dito sa kanilang mga latag. So meron kayong mabibiling 20 pesos sa murang halaga. Meron din po 50 pesos na bentahan din po dito. So tuloy-tuloy ang ating update dito sa mga gulayan. So 20 pesos ay sulit na sa mga pansahog na inyong mabibili. So meron din po dito mga tumpukan. Dahil mainit ang panahon, Nay, good morning po. At nag-ice cream kayo. Ano po ba yung ice cream nyo, Corneto? Dirty ice cream. Ayun. Mainit ang panahon, kailangan natin magpalamig. Kumal kasi. Opo, totoo.
May tumal na naman talaga nga naman, no? Ganito talaga ang panahon. Weather lang po talaga. Magkano po yung pakbit natin, Nay? Bakbet, 50. Ayan na, dumating na ang ating kaibigan, si Bombi. Ay, kami ka mga aking inaanak. Ayan, no? Shout out sa'yo, baby. Ayan, no? Kumakahikab talaga, no? Ang haba ng hikab. Oh, tinatanong ko sino kamukha. Si Bombay ba o si Gandara? Ayun, no? Ay, tumingin eh. Ay, tumingin sa ninong. So, shout out sa'yo, baby. Ayan. So, update ko lang, no? Yung magkano yung mga pechay natin? 10 piso. Okay. Dito tayo kay Gandara sa asawa mo. 40 kilo ng kamatis. 70. Siya na sumagot lahat, hindi na ikaw. So, shoutout sa'yo, Gandara. Shoutout Boss Lando sa mga followers natin dyan. Hindi na ako pintis. Ayun. Lumiit na. Inilabas na. Alright. So, ganito. Magkano ngayon repolyo? Repolyo, 50 po, Boss Lando. 50. Patatas. 20. Luya. Hindi nakaano, 20 yung nakabalot. Sa kilo, magkano? 20. Sa, ano? Luya. Sa luya, 40. 40. Ito, mga nakatali. 10 lang yan, Boss Lando. 10 piso. Bukod lang sa kangkong, o parehas na rin? Parehas na po. Parehas na po, no? So, yan po yung update natin dito kay Gandara. Sa kanyang mga latag na gulay at kay Gio, no? At sa kanilang magulang. So, shout out po at good morning. Shoutout kay Jumong Bali. Shout out kay Jumong Bali. Baling-bali na talaga. Alright? Albert